Anna, say hi. Where are you going? De Efteling. Efteling again. Kus je mama geven? Ik heb al niet gekust. I love you. Kus je mama, hè? Doei, mama. Doei mama, I love you. Van een Eindhoven, hoor. Dankjewel papa. Jullie veel plezier. Anna, veel plezier. Papa, waar is jouw jas? Is in de auto? Stuur mama foto's, hè? Foto's om aan te sturen, hè? Ja? Stuur mama foto's, ja? Doei. Die foto lijkt me toch niet? No photos for mama. Jawel. Yeah, okay. Doei doei. When it's cold, you tell papa it's cold, ha? Hou er dan. Houdoe, man. Babush. Doe the crazy things I wouldn't do either, hè? Sorry. Efteling na naman sila. Babush, man. Babush Dodong, love you, Babush. Ayan, good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. Pasensya na at maputla pa rin tayo for today's video. Lagi na lang tayong maputla, no? Pero ganito talaga. Ganito ang katotohanan. Ay, nako. Yeah, so nakaalis na sila. Habang ako, ayan, magliligpit ako dito. And maraming crumbs sa floor. So, magbabacuum tayo. Kakagising ko lang po. Maaga silang bumaba. Kasi maagang nagising si Anna. And ako naman, may lakad din po ako mamaya. Punta akong city kasi imimit ko yung aking friend. Magla-lunch kami together. So, samahan niyo po ako. Dadalhin ko kayo doon. Magligpit na muna ako and kakain. Tapos, mag-ready na din po ako punta sa city. So, yan guys. Kain muna pala ako. Breakfast muna tayo before ako umalis or before din ako maglinis-linis dito. Ayan, may hot choco ako. And then, ayan, yung aking niluto kahapon. And then, leftover rice, yan. Normally, nakita niyo sa video dati na pag nag-work ako, nag-ano lang ako, avocado, tsaka egg. Ganun yung aking breakfast. Tapos tinapay. But today, mag-ano ako, 9:20. Mag-rice po ako. Mag-rice tayo kasi yung aking lunch mga 2 o'clock kasi yung friend ko na imimit ko na Indonesian, may hair appointment daw siya mamaya. Tapos late na siya matatapos ba. So, tanong siya sa akin, okay lang daw ba na late kaming kumain? Sabi ko, okay lang naman kasi medyo late din naman ako nagbe-breakfast. So, kain. Ayan o. Madali pa naman ako. Dito na tayo sa Eindhoven. Pasok muna tayo because kailangan kong mag-top up. And kailangan ko din po mag-CR muna. Kasi alam nyo na, palaihi tayo. Mula nang naging nanay na palaihi na ba? 70 po dito ang bayad. Ang kaibigan ko may appointment pa naman, so di ako na masyadong nagmamadali. Mag-top up muna tayo. Kailangan ko
oh, bike. Daming bike. Ayan, so naglalakad na po tayo papunta sa sentrum. Andun lang naman yung bus dyan. Malapit lang. Pati yung train station na din. Yung biyahe dito, mga 50, almost 50 minutes din siya pag nagbabasa. Pero pag nagsasakyan ka, mga between 25 to 30 minutes. Yun. Yan na po yung sentrum, and while waiting for a room, doon muna tayo dyan sa Primark. Magtingin-tingin ako ng mga mumurahing pants because pang work ba. Hindi ako nag-worry na baka madumihan masyado kasi nga, diba, mura lang ba. So, dyan tayo maglalakad-lakad mamaya. Parang hindi na masyadong busy ngayon kasi mga alauna na siguro morning, mas busy siya. Pasok tayo. Tingin-tingin muna. Yan, may na tayo, may nakuha na tayo. Dalawa lang. Yung friend ko papunta na dito eh. Yan, dito na si Arum. Ang payat-payat niya, grabe. So we're on our way to the gourmet market. Yun, puntahan namin yung Vietnamese, parang Vietnamese food stand. Yan yung pa-church nila. Yan. Dito kami. Ang cute niya. Ito na yung phone namin. May din kami. Yes, aron din may phone. 8 smakalik. Yan, lakad-lakad lang kami. Punta na tayo, pabalik na tayo sa bus station. Please. Nakababa na tayo ng bus and naglalakad na po ako papunta sa bahay. Thankfully, maganda ang weather today. Kanina mainit. And ngayon, mga na naman kasi mag-aalas 5 na. So medyo malamig-lamig na siya ba. Yan, may bag ako ditong malaki. Oh. Kanina, mga 5:08 yung bus na sanang sasakyan ko, pero nakaabot ako sa 4:34 na bus. So, buti na lang. So, maaga tayong dadating kasi sabi ni Ruth, so they will leave Efteling mga 5 o'clock or 5:30. So, they will be home around 6 in time para sa Formula 1 na race pa. Kasi fan si Ruth noon. So, hindi ako sure kung sa bahay siya manonood or sa bahay ng kaibigan niya. Kasi normally pag may race, silang dalawa ng kaibigan niya nanonood together. Bigat pala no. Bigat ng dala ko, guys. Ay. Ang ganda ng feeling na malinis ang bahay, guys. Pero, tawag dito, may mga kailangan ligpitin, mga ganito o ganyan. Dun sa table din, may liligpitin ako dito. Pero, yung floor namin, tsaka yung mga kailangan punasan, yan, kailangan ko pang ligpitin yan. Ibalik sa 3rd floor. Tapos, ito siya. Yan. I-donate. Laruan yan eh. Ipakita ko pala sa inyo itong mga
binili ko kanina, guys. Yung bag na nakuha ko, sobrang laki. Dito siya yung tamang bag na nakuha ko talaga. Pumunta ako kanina sa Primark. Ito yung binili ko kanina. Yung high waist na shorts. Malaki na po tayo, no? So, okay sa akin to kasi mahilig na ako sa mga ganito. Yung, ito, garterized na mga shorts or pants. Kasi nga, malaki na yung aking tiyan, guys. Matapos tayo yung mga anak. So, kailangan mas comfortable para sa akin yung mga, yung mga garterized kasi parang nakakahinga ako ba. Yan. Dalawang kulay yung kinuha ko, black, tsaka ito siya, cream color. May iba pa dun, pero wala na akong time, wala na akong patience pala, hindi time. Kasi sobrang haba ng pila kanina. And then after that, kumain kami doon sa pinakita ko kanina. Downtown Gourmet Market or kitchen. Yeah, Gourmet Market, I think. Na-vlog ko din po siya dati nung pumunta kami doon ni Ruth. Nag-Vietnamese din po. Nag-Vietnamese food din po kami ni Ruth doon. And after nung aming kain kanina, naglakad-lakad po kami and then nag-window shop na din. And then pumunta din kami kanina sa TK Maxx. And may nakita akong doon, Himalayan salt. So malaki na siya. And ito siya, salt with din siya, Himalayan salt with chili na ito. And then, may din ako, may fine na, yung ito, pink Himalayan salt na fine. Yan. Ito siya, itatry ko ito. Ano siya? Wooden wick candle. Rose ganache. Sobrang bango niya. Ano lang siya, parang subtle lang yung kanyang scent. And then, the more you smell it, parang mas lalo siyang bumabango. Ganun ba? Char, review talaga, no? DW, Buchanan. Bango-bango niya. I'll try na gamitin to one of these days. Bango-bango pa naman niya. Siguro I'll also just light light this candle sa aming kwarto ni Ruth para mabago naman siya. Hindi naman palaging pawis na Ruth yung naamoy ko. Joke lang. So, yeah, ito lang naman po yung mga nabili ko. Plano ko sanang bumili ng mga jogging pants kasi mahilig po ako sa jogging pants. Kasi very comfortable siya ba. Pero, yeah, parang nung may mga nakita na ako, mga 3 yata yung napili ko. And hindi ko na siya dinuloy kasi parang nasabi ko na, ay, may mga jogging pants pa naman ako. Yung sa akin lang kasi parang mapalit-palit ko ba, but siya na ipag-isip ko din. Hindi ko naman talaga siya grabing kailangan. So, ganyan talaga ako, guys. Parang, before ko bilhin yung isang bagay, parang, parang, ilang beses ko siyang iniisip. Yung mga ganyan. Lalo na pagdating sa mga damit, sa sapatos, yung mga bag. So, kasi hindi po ako mahilig talaga sa, na yung maraming damit or siguro bags, pero, yung mga bags ko naman, parang ang tagal-tagal na nila sa akin. Ganun. Siguro, it's safe to say na hindi ako impulsive na shopper. Ganun. Kung para sa sarili ko, parang pinag-iisipan ko muna. It was a nice day. Medyo matagal din po kami hindi nagkita nung kaibigan kong si Arum. The last time we met was when we went to Amsterdam together. We watched yung concert ng Maroon 5. Before, nung concert ni Michael Bublé din, and then ng Maroon 5, si Aaron din yung kasama ko. And I don't know if manonood kami ng concert. Sabi ko sa kanya, manood kami ng concert ni Usher. Kasi si Usher papunta dito next year. And then, I think si John Mayer din pupunta dito this year if it's not canceled. I think. So, parang siguro hindi ko sure kung pupunta kami kasi parang hindi ko din bet masyadong mag-spend ng masyadong malaki these days kasi nga may bahay tayong pinaghahandaan doon sa Pilipinas. I really had a nice time with Arum. 9 months kami before nagkita ulit. And then, may mga good news sa buhay niya. And then, nag-catch up lang talaga kami. Arum, if you're watching, thank you for the nice time and I will see you again. Pag may time na kami, I will see you again when we're both free again. So, thank you for the nice time. Yun. Nakilala ko po si Arum pala,
naging jowa niya yung isa sa mga best friends ni Ruth. So, kaya kami naging magkaibigan din. And then, nung nagkahiwalay sila, I would say na mas lalo kaming, siguro mas lalo kaming nag-uusap, and then, mas nagkikita kami, ganun. But yeah, I'm really happy for her. Kung ano mang mga nangyayari sa buhay niya, happy po ako para sa kanya. And yeah, happy po talaga ako para sa kanya. May good news siya sa akin kanina. So yun, happy po ako na nagkita kami ulit. Minsan lang talaga ako pumunta ng city, guys, pag pag may imi-meet ako, or kung may gusto talaga akong bilhin, ganun. And mabuti na din, I think, mas mabuti na hindi kami sa city nakatira, kasi I think if sa city, we are likely to spend more sa food delivery, siguro mga ganyan, yung mag-shopping, yung ganun ba. So, buti na rin, nandito kami mas malayo. So, mag-relax muna po ako ng konti before dumating yung aking mag-ama. A few moments later. Tulog si Ana, guys. Ayan, nanonood din ako ng race ngayon. Si Ruth lumabas ulit. Napipick up siya ng pagkain para sa akin. So, later, after niya i-pick up, manonood siya ng race doon sa bahay ng friend niya kasi hindi din nanonood. So, na-record lang na. Later na sila manonood doon. Diba? But, yun guys, si Ruth mapipick up, and then after that, kakain na din ako pag dating niya. And then, yun, magre-relax na kami, and si Ana, hayaan ko na lang muna ditong matulog, and then pakakainin ko siya pag nagising siya, and then samahan ko na po siya sa taas. And maraming salamat po sa panonood sa ating vlog, and sa mga bagong subscribers, maraming salamat sa pag-subscribe, and I hope patuloy yung pag-suporta niyo sa channel na ito. And if you like this video, please give it a thumbs up, and also sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to our channel, and please check our Facebook page also, G in Holland din. Kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Mush mush babush.